ng mga Pilipino at Amerikanong kanilang nahuli. Ang ating national hero na si Jose Rizal ay nakulong din sa Fort Santiago bago siya naging martir sa Bagong Bayan. Ang Fort Santiago ay sinimulang i-restore noong 1953 pagkatapos nitong magtamo ng pagkasira noong Second World War. Ang Fort Santiago ay gawa sa bato na galing sa bulkan na tinipag sa present-day Guadalupe Viejo sa Makati. Ngayon, ito ay naglalaman ng iba't ibang memorabilia ni Jose Rizal at isang napakagandang pasyalan ng buong pamilya. Tara na at ating dalawin! Yan ang Pinoy kultura because our culture is cool. This is a public service announcement. Maging handa sa oras ng sakuna. Para sa iyo at sa iyong pamilya, laging siguruhin, Go Bag ay nakahanda at naglalaman ng mga sumusunod. Ilang pirasong damit, ready-to-eat na pagkain at inuming aabot ng 3 araw. Personal na gamit para sa inyong hygiene. First aid kit kabilang ang alcohol, bandages, gamot sa lagnat, ubo at sipon. Huwag kalimutan ang mga charger o power bank. At higit sa lahat, isama ang mga importanteng gamit gaya ng inyong mga legal na dokumento, IDs, ATM o passbook, insurance at iba pa. This is a public service announcement. Public service announcement From PBS, Presidential Broadcast Service and Radyo Pilipinas. Time to celebrate kulturang Pinoy. Kung musikahan lang ang pag-uusapan, halina't kilalanin natin si Ryan. He is one of 4 children of Alberto Austria Cayabyab and Celerina Venson Pujante. At sa katunayan, he was 4 years old when he took up piano lessons. Bachelor of Science in Business Administration is what he initially took until siya ay naging propesor ng Department of Composition and Music Theory. Magmula nung ako'y natutong umawi. Mapagbiro talaga ang tadhana. Sa dami ng kanyang achievements, Mr. C and his family was about to take their chances abroad nang siya ay nabigyan ng pwesto bilang Executive and Artistic Director ng Foundation for the Performing Arts sa Pilipinas ng isang malaking korporasyon. And the rest, as they say, is ongoing. Kasi he still writes music, composes, and arranges. Alam niyo ba? In September, Filipino popular music across generations. Arranger, musician, composer, conductor, artistic director, accompanist, and just about anything music-related. That's our national artist, Ryan Cayabyab. Sariling atin kay ganda ng ating musika. Ako'y natutong umawi. Yan ang Pinoy kultura because our culture is cool. To know more about their life, work, and contributions, visit the National Commission for Culture and the Arts at ncca.gov.ph. Ibinalita ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa ginanap na joint press conference sa Malacanang kasama si President Yoon Suk Yeol na mas malalim na ang ugnayan ng Pilipinas at South Korea. I am pleased to announce that the Philippines and the Republic of Korea have formally elevated our relations to a strategic partnership, adding further impetus to the strengthening and deepening of our cooperation in an increasingly complex geopolitical and economic environment. During our fruitful bilateral meetings, President Yoon and I covered several areas of cooperation, including defense and security, maritime cooperation, economic and development cooperation, and people-to-people exchanges. We agreed that we have made significant strides in advancing and deepening our bilateral cooperation towards the attainment of our mutually beneficial goals. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok, tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man sa buong kapulatan. Broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service sa Metro Cebu. Radyo Pilipinas, 576 AM.
Oras din mga higala sa DYMR online mga higala. Lain na sab kita nga adlaw mga higala nga Biyernes pizza 11 na mga higala sa bulan sa Oktubre tuig 2024. Bani ko kaninyo sa tuang pagpanag-uban kutob kita alas 9:55 sa buntag diri lamang sa inyong istasyon ang DYMR Radyo Pilipinas Cebu 576 kHz sa dial sa inyong mga radyo sa AM band. Atong pagtimbaya sa tanan nga maabot itong CBS Kabisayan ug Mindanao, lakip ta ang mga nakatunin usab pinagi usab sa tong Facebook page ang Radyo Pilipinas Cebu. Kamusta man ninyo hang Biyernes mga higala no? Among panghinaot nga namon kanunay sa kapiskay sa inyong panglawas ug ganapod mo sa maayong kahimtang ning adlaw mga higala. And speaking of updates no mga higala, arita sa tong exer sa mga nagkalain-laing nga kalihukan dito usab sa ASEAN mga higala no nga summit and related summits mga higala. And yesterday dito sa maong meeting mga higala. So matud pa no mga higala nga ang Association of Southeast Asian Nation 7th ASEAN Plus 3 nga summit mga higala. So nitambong dinhi ang mga heads of state and ang mga kuan mahigala sakop usab sa ASEAN mga higala and ang mga heads of state and government sa China, Japan and sa South Korea mga higala no. So gawas pod niini pahigayon usab ang 27th nga ASEAN-China Summit. Kauban usab ang Chinese Premier nga si Li Qiang mga higala. Gawas pod niini ang kuan mahigala ASEAN nga or 25th ASEAN relations mga higala. And of course, ang 27th nga ASEAN-Japan Summit mga higala. Kauban usab ini gipahigayon usab ang ikaupat or 4th ASEAN-Australia Summit. Kauban si Australian Prime Minister Anthony Albanese, mga higala. And ang 21st ASEAN-India Summit, kauban usab si Indian Prime Minister Sri Narendra Modi, mga higala. And ang ASEAN-Canada Special Summit on Enhancing ASEAN Connectivity and Resilience, mga higala. Sidelights, doon na po yung bilateral meeting si Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. o ingon man si Canadian Prime Minister Justin Trudeau, mga higala no. Sa sidelines, sa 44th and 45th nga ASEAN Summits and Related Summits dito usab sa Lao PDR. Mga higala no. So napoy bilateral meeting on the side atong presidente. Gawas pod niini nitambong usab no si Presidente Ferdinand Marcos Jr. kauban usab si First Lady Louise Aranz-Fandones sa Lao PDR mga higala no. And ang kuan mahigala 21st nga ASEAN-India Summit naapod si Prime Minister Sri Narendra Modi mahigala. So mo na siya usab nga pag kuan mahigala pagtambong ni ini nga mga kuan mahigala ASEAN Summit and related summits. And on the sidelights usab mga higala executives sa Shera Public Company Limited, headed by its COO or CEO, Chief Executive Officer Ongek Tai Chamalapat or Chay Mahampan, mga higala. And Philippine country head nga si Mr. Tonop Chambas. Mo meeting, no, ang discuss po nila ang investment plan nila no sa Pilipinas Eco-Industrial Park sa Mabalacat City, Pampanga. Mga higala, ang project cost gi-estimate nga nasa 2.9 billion pesos. Ang Philippine plant is expected matud pa to commence operations by the first quarter of 2025, and it marks Shera's first overseas, one of the largest manufacturers of fiber cement boards, siding, roofing, and concrete roof tiles in the world. So muna siyang isasad sa mga investment pledges no, na nakuha sa to ang presidente mga higala on the sidelines of the ASEAN mga higala no. Sa iya usab nga pagtambong ni ini maong mga summit and related summit. To ang presidente within the day mga higala, but so far no mga higala ato pong gi-check atong Radyo Pilipinas nga kining Facebook page dito sa Kauluhan mahingala. So far nagloading ang internet mahingala. So far watay makita diri sa ato lang i-check diri sa tong mobile
kuan mahigala mag-mobile data sa mahigala aron kakita taon sa sulod no sa to ang Facebook page dito sa to si Ma'am Raquel Bayan. Sila may maghatod og updates usab no gikan sa mga lakaw sa tuong presidente mahigala ilabikan. So matud pa mahigala sa pagtambong ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. gibida ni ini ang 13 ka mga renewable projects mahigala ngadto sa ASEAN Business and Investment Summit 2024 mga higala. So naadyoy mga lagi of investment mo translate man pud na mga higala into job generation and of course mga higala income for the economy sad at the same time mga higala. So maka na siya mga higala ang atuwa usab nga sa kalihukan nga gitambungan ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. dito usab mahigala sa Lao PDR alang sa ASEAN Summits and related summits. Oras na ito, alas 9:17 na, palabang na nato si Ariel at ang unang set sa pahinumdum, mubalik ang programang Government Online. Fund, I can finally own a house with affordable monthly payments. Now, I can achieve my dream of a decent home for me and my kids. Even if I still pay monthly, at least I will get the title. Apply now to 4PH Pabahay program because your next move will be to your own home. Be a Pag-ibig Fund member today and contact your LGU for more details. Nilagdaan na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang Self-Reliant Defense Posture Revitalization Act na may layuning mas palakasin pa ang kakayahan ng ating bansa pagdating sa depensa. This law goes beyond the development of weapons or equipment as it seeks to create a framework, the defense industry, that will support the defense requirements of our country. It's a logical move forward for a country that finds itself at the fulcrum of geopolitical shifts and volatilities. Dagdag ng Pangulo, nakasaad rin sa batas nito ang pagbuo ng maayos na sistema ng research and development at pagtutulungan ng sandatahang lakas at iba't ibang sektor. The challenges we face today go far beyond traditional conflicts, and the need to develop technologies that will counter unconventional threats is more crucial than ever. With this act, we are broadening our perspective on defense. We are not just looking at tanks and rifles. We are building capacities that address these unconventional dangers head-on. This means developing systems and strategies that are reactive and predictive, allowing us to stay a step ahead of those who wish harm to the Philippines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok, tapat sa pag-uulat, Yun Suk Yul, na mas malalim na ang ugnayan ng Pilipinas at South Korea. I am pleased to announce that the Philippines and the Republic of Korea have formally elevated our relations to a strategic partnership, adding further impetus to the strengthening and deepening of our cooperation in an increasingly complex geopolitical and economic environment. Binahagi rin ng Pangulo na ilang kasunduan ang kanilang nilagdaan, kabilang rin ang usapin sa nuclear energy, infrastruktura at turismo. During our fruitful bilateral meetings, President Yoon and I covered several areas of cooperation, including defense and security, maritime cooperation, economic and development cooperation, and people-to-people exchanges. We agreed that we have made significant strides in advancing and deepening our bilateral cooperation towards the attainment of our mutually beneficial goals. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok, tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. This is a public service announcement. Maging handa sa oras ng sakuna. Para sa iyo at sa iyong pamilya, laging siguruhin, Go Bag ay nakahanda at naglalaman ng mga sumusunod. Ilang pirasong damit, ready-to-eat na pagkain at inuming aabot ng 3 araw. Personal na gamit para sa inyong hygiene. First aid kit kabilang ang alcohol, bandages, gamot sa lagnat, ubo at sipon, pati na rin ang inyong vitamins at maintenance medicines. Maglagay ng pito, flashlight, lighter o posporo. Huwag kalimutan ang mga charger o power bank. At higit sa lahat, isama ang mga importanteng gamit gaya ng inyong mga legal na dokumento, IDs, ATM o passbook, insurance at iba pa. This is a public service announcement. Public service announcement from PBS, Presidential Broadcast Service and Radyo Pilipinas.
Dengue na mula sa kagat ng lamok ay ating maiiwasan kung 4S ay ating isasagawa at pakikinggan. Search and destroy. I-destroy natin yung mga maaaring pamahayan ng lamok sa pamamagitan ng pagtaob sa mga kagamitang maaaring pag-ipunan ng tubig at pag-intlugan ng lamok. Seek early consultation. Unang simptomas pa lang katulad ng pananakit ng tiyan, tuloy-tuloy na pagsusuka, pagdurugo ng gilagid o ilong, pagkapagod o pagkabalisa, dapat po kaso ng dengue. Tayo ang simula. Ugaliing maging malinis sa katawan at malinis sa kapaligiran. Siguradong hindi lamang dengue fever ang maiiwasan. Kauban si CARMEL MATUS, Radyo Pilipinas, Cebu. Alas 9:23 na, balik din sa ito ang pagpanag-uban sa Tulumanong government pang tanan mga higala, no? Kaya I believe last night or the other day ba? Or sorry, last night dito tuod, no? Kuan mga higala, open na silang pre-order sa katong mga nag-apas o nag-atang sa kining bag-ong kuan mga higala, iPhone 16 1010 man sab kagahapong adlaw mga higalaan gani do na poy laing pod, no, nga kuan pod sale na pod Sir Ariel, ang kwarta na lang jud agdon ni Sir Ariel. Ano po yung line sale mga higala, sale sa Sir Ariel, no? So kwarta na lang jud ang atong agdon ana mga higala na og kuan. Pero sa kato mga kuan yun na inyo nga mga madawat, no, gahinan po na nato ang para sa savings, para sa emergency funds ug uban pa mga higala aron pod nga di mo makuan mahigala ang katong if ka-familiar mo murag unsa ko nga kuan adto murag college man siguro to or high school ang ka-remember mo dunay floating nga kaning library mga higala, no, nga mobisita gyud kada kuan mga higala every now and then din sa ato and gi-announce ni ini, no, nga kuan mga higala mobalik kini din sa Cebu alang sa lain na usab mga higala nga pagdalit og mga kining book selections ang kining MV Dulos Hope mga higala, ang kining renowned nga floating library kay mobalik din sa Cebu karong umaabot nga Oktubre 15 2024 mga higala. And matud pa mo stay kana diri for nga Pier 5 ning dakbayan sa Cebu. So alang sa kadtong mga buot mo bisita mo announce lang pod sila mga higala sa dugang pa nga mga instructions ilabi na I think murag mo book man siguro ka ani og appointment ini ka before ka mo adto dito sa area or I don't know if na walk-in mga higala, no. So doon na sila 6,000 ka mga book titles available covering kining areas such as science, education, sports, culinary, history, technology, photography, Christian living, and a wide range mga higala of children's literature mga higala. Mosad ni ang anunsyo usab, no, sa kining MV Dulos Hope mga higala sa ilahang pagbisita din usab sa Cebu by October 15. That's next week mga higala, Tuesday mga higala, no. So amo na siya kuan mga higala kining papaabuton siguro sa uban, no, kining dinhi sa Cebu. So matud pa October 15 to November 10 ilahang tagal dinhi, no mga higala. So open kini gikan Tuesday hangtod sa Sunday alauna sa hapon hangtod sa adlaw nga Lunes mga higala. Adlaw nga Lunes kanang sarado ang maong kuan mga higala kining maong floating book fair mga higala. So doon na kini entrance mga higala alang sa kaninyo, and then children under 12 ug ang seniors mga higala kay libre nga makasulod sa maong kuan mga higala book fair. So alang sa katong nabilong nga category kuan mga higala 50 pesos ang entrance, no. So matud pa pagdala lang yun daw mo og ID or passport nya, children must be accompanied by an adult and have their own ticket mga higala. Only cash and credit cards are accepted for purchases mga higala. So muna siya sa kining mga diverse nga book, no,
mahigala nga titles nga dalit ni ini nga MV Dulos Hope mga higala nga mobisita dinhi sa Cebu. Gawas po di ana day tuod do na po day sila kuan mga higala Hope Cafe. So upgrade sa ni sila mga higala na. So sa Hope Cafe you can enjoy ang maong mga pagkaon mga hingala no og baligya sa maong barko mga higala. So international crew ni sila mga higala na gikan sila in lain nasod nagi sa Spain ug uban pa nga mga nasod mga hingala. So atong I think daghan man sigurong katong mga kuan bata sa una ani dagko karon I believe ganahan gyud ni sila nga mo kuan mahigala mo bisita ni ini nga maong kuan mahigala book fair. So alang sa katong mga interesado mahigala no keep posted lang sa kining Dulos Hope nga open and close announcements mahigala no. So matud pa mahigala daghan 2,000 at least 2,000 book titles ang ilahang available mga higala. Atong oras na alas 9:30 na sa kabuntago na tunay palabang serial atong ikadahang sugna sa pahinumdum mo balik ang programang Government Online. Before, we could only afford to rent, paying monthly for a house I can never own. But with the help of the government and Pag-ibig Fund, I can finally own a house with affordable monthly payments. Now, I can achieve my dream of a decent home for me and my kids. Even if I still pay monthly, at least I will get the title. Apply now to 4PH Pabahay program because your next move will be to your own home. Be a Pag-ibig Fund member today and contact your LGU for more details. Ibinalita ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa ginanap na joint press conference sa Malacanang kasama si President Yoon Suk Yeol na mas malalim na ang ugnayan ng Pilipinas at South Korea. I am pleased to announce that the Philippines strengthening and deepening of our cooperation in an increasingly complex geopolitical and economic environment. Binahagi rin ng Pangulo na ilang kasunduan ang kanilang nilagdaan, kabilang rin ang usapin sa nuclear energy, infrastruktura at turismo. During our fruitful bilateral meetings, President Yoon and I covered several areas of cooperation, including defense and security, maritime cooperation, economic and development cooperation, and people-to-people exchanges. We agreed that we have made significant strides in advancing and deepening our bilateral cooperation towards the attainment of our mutually beneficial goals. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok. Tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. This is a public service announcement. Alamin, ito ang walang pasok guide batay sa DepEd Order No. 37 Series of 2022. Sa panahong walang bagyo pero malakas ang pag-ulan, automatic na walang pasok for all levels sa mga lugar na kasama sa orange at red rainfall warning ng Pag-asa. Automatic suspended naman ang klase at trabaho kung ang heavy rainfall warning ay inilabas sa oras na nagsimula na ang klase. Para sa mga lugar na hindi kabilang sa heavy rainfall warning, ngunit nakararanas ng malakas na pag-ulan, nakadepende kay Mayor o kay Governor ang desisyon sa suspensyon. Tandaan, sakop lamang ng DepEd order na ito ang levels K-12 sa mga pampublikong paaralan, ngunit may option naman ang mga pribadong paaralan, state or local universities and colleges. Radyo Pilipinas. Halama, nihilak lagi na si Manoy ay. Dili pa ang mga lalaki, dili ang ngayang mahilak kay iso sila. Anak, bisan ang mga lalaki, muhilak usab sama ka na mo mga babay. Dili daw ta ang paghilak ug pagpakita sa imong tinuod nga emosyon. Timan nga tao raw sab sila nga masakitan. Dili tungod kay muhilak ka, huyang ka. Samtang sayo pa pasabtang inyong mga anak sa mga nahitabo sa ilang palibot. Ang paghilag sa mga lalaki sagad matang sa gender and emotion stereotype nga dili angayang magpadayon. Itudlo ang insakto, respeto alang sa tanan. Usa ka pahinumdom gikan ni ining maong estasyon. Hatid ay balita, impormasyon at sari-saring kaalaman tungkol sa sektor ng agrikultura. Paunlad pa ang iba't ibang industriyang agrikultural at pakinggan ang mga proyektong handog sa mamamayan upang mapalago ang kanilang mga kabuhayan. Usapang Agrikultura, Lunes hanggang Biyernes, alas 5 ng umaga, dito lang sa Radyo Pilipinas. Kini ang Government Online. Kauban si CARMEL MATUS. Radyo Pilipinas. Ano yung tamang hingala sa line usab nga hugna sa to ang pagpanag-uban sa programa. Mga hingalan sa kaganihas, alang sa kato mga bago na nakatunin usab sa ilang mga radyo. Ato na hisgutan no, ang pipila sa Malakaw sa tong presidente
o sud mahigala sa Lao PDR din mao kini ang host nation mahigala sa maong programa. Sana. And another thing atong gihatod kaganiha ang kalabot usab mahigala no sa kining pagpahigayon mahigala sa kining next week no ang pag-abot na unya sa floating book fair nga MV Dulus Hope mga higala no. So alang sa katong mga medyo bata-bata pa saon mahigala until ni siya November 10 dinhi usab sa Cebu mahigala. Kay doon na po uban no nga pagbisita ani but dili siya kuan mahigala kanang wa diri sa Cebu naka-schedule. So karon pa siya nibalik dinhi og pagbisita usab sa Cebu mga higala. All right, ari po ta sa laing updates mga higala and of course ang line usab nga announcement mahigala no kay doon na pud to pahibag insurance system no. Uy, ang bata din sa ko Pikas Lawak no si Ellie P no kay marag nahigam ni Lola June mahigala kining alang sa katong advisory para sa emergency loan mahigala no for the areas sa kining kuan mahigala Dingle, Iloilo, ingon man ang sa kining Northern Samar and Hinigaran, Negros Occidental mahigala. So matud pa mahigala sa pahibaw gikan sa GSIS no ang availment date nagsugot na itong Wednesday October 9 and hangtod kini November 8 2025 so taas-taas og panahon mahingala ang availment date for the emergency loan sa GSIS so katong mga lugar nga gi-mention alang sa katong province of Batanes no October 8 2024 until January 7 2025 Vinzons Camarines Norte adto lang September 25 nagsugod then mo tapos ni by December 24 and sa province of Occidental Mindoro and municipality of Siocon Zamboanga del Norte atong September 25 usab magsugod and mo end karong October 24 2024. Samtang sa katong mga uban pang lugar nga kutob na lang karong Oktubre mahigala kining sa lugar sa Bohol, provinces of Bohol, Capiz, Oton, and Pasay City sa Iloilo. Kutob October 22 na lang ang availment dates alang sa emergency pag-file sa emergency loan. Alang sa province of Bukidnon, October 19. Sa municipality of Calasiao, Pangasinan, October 17 na lang kutob. Municipality of municipalities of Elv. Then sa municipality of Mga Tarem, Pangasinan, November 21 pa ni siya kutob. Sa municipality of Camiling sa Tarlac, October 31, 2024 na lang kutob. Ang sa provinces of Bulacan and Pampanga, October 29, October 24 sa National Capital Region and sa provinces sa Batangas and Cavite, mga higala. So tanang qualified o active members, mga higala, sa kining GSIS, mga higala, who are working or residing as well as all tanan old age and disability pensioners ma-applyan is 20,000 pesos mga higala and qualified availees mga higala kinahanglan wala kay existing nga emergency loan. Kung og imong i-loan na nga amount is 40,000 pesos less sa imong balance sa imong previous nga emergency loan mga higala no mga higala. So pwede ra pud ninyong i-check pinagi sa inyo kuan mga higala GSIS nga app mga higala no kay kaning GSIS Touch no kay naka-check man siguro nag-wonder kung apil ba ang Cebu kay apil man ang sa kuan mahigala no province of Bohol mahigala pwedeng mo avail ang Cebu mahigala. I don't know lang kung hangtod kanus ako to but naa din sa ilahang app nga maka-avail ra ang katong sa Cebu province loan nga tanyag sa maong ahensya. So mo kato ang pahibaw mahigala gikan sa ato ang GSIS kalabot ni ining ilahang advisory sa emergency loan and moto mahigala ang ilahang latest nga pahibaw kalabot ni ini missions aron to verify if
eligible ba ang inyong lugar or kanang available ba ang emergency loan usab sa inyong dapit mga higala. Wa man say mawa nimo imo pong i-check mga higala no every now and then para igasto kung sa magani imong emergency nga mga panginahanglanon. Ato oras na alas 9:42 na gyud sa kabuntagon. Palabang na nato sa Ariel ato ang lasat sa painomdom. Balik ang programang Simple lang naman, para hindi apoy ang lumabas sa ventilador, ugaling linisin ang mga ito at mararamdaman mo ang kakaibang simoy ng hangin. Oh yeah! Kapag palaging malinis ang electric fan, hindi mahihirapan ang makina nito at mas malamig ng bahagya ang ibubuga nitong hangin. Kahit number 1 ay sapat na, parang bago pa. Laging tandaan, sa pagkonsumo ng kuryente, you have the power. Ho-ho! Para sa karagdagang impormasyon at energy-saving tips, hanapin ang Department of Energy sa Facebook o bisitahin ang doe.gov.ph. This is a public service announcement by the Department of Energy in partnership with the Presidential Communications Office and Radyo Pilipinas. Before, we could only afford to rent, paying monthly for a house I can never own. But with the help of the government and Pag-ibig Fund, I can finally own a house with affordable monthly payments. Now, I can achieve my dream of a decent home for me and my kids. Even if I still pay monthly, at least I will get the title. Apply now to 4PH Pabahay program because your next move will be to your own home. Be a Pag-ibig Fund member today and contact your LGU for more details. This is a public service announcement. Alamin, ito ang walang pasok guide batay sa DepEd Order No. 37 Series of 2022. Sa sitwasyon ng pagbaha, automatic na walang pasok for all levels sa mga lugar na kasama sa flood warning ng Pag-asa. Automatic suspended naman ang klase at trabaho kung ang flood warning ay inilabas sa oras na nagsimula na ang klase. Para sa mga lugar na hindi kabilang sa flood warning ngunit nakararanas ng pagbaha, nakadepende kay Mayor o kay Governor ang desisyon sa suspensyon. Tandaan, sakop lamang ng DepEd order na ito ang levels K-12 sa mga pampublikong paaralan, ngunit may option naman ang mga pribadong paaralan, state or local universities and colleges na sundin ito. This is a public service announcement. Public service announcement From PBS, Presidential Broadcast Service and Radyo Pilipinas. Nilagdaan na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang self-reliant defense posture of weapons or equipment as it seeks to create a framework that makes us less dependent, more resilient, better prepared. It is a commitment to a long-term growth trajectory for a national defense industry that will support the defense requirements of our country. It's a logical move forward for a country that finds itself at the fulcrum of geopolitical shifts and volatilities. Dagdag ng Pangulo, nakasad rin sa batas nito ang pagbuo ng maayos na sistema ng research and development at pagtutulungan ng sandatahang lakas at iba't ibang sektor. The challenges we face today go far beyond traditional conflict. Our perspective on defense, we are not just looking at tanks and rifles. We are building capacities that address these unconventional dangers head-on. This means developing systems and strategies that are reactive and predictive, allowing us to stay a step ahead of those who wish harm to the Philippines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok, tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. This is a public service announcement. Maging handa sa oras ng sakuna. Para sa iyo at sa iyong pamilya, laging siguruhin, Go Bag ay nakahanda at naglalaman ng mga sumusunod. Ilang pirasong damit, ready-to-eat na pagkain at inuming aabot ng 3 araw. Personal na gamit para sa inyong hygiene. First aid kit kabilang ang alcohol, bandages, gamot sa lagnat, ubo at sipon, pati na rin ang inyong vitamins at maintenance medicines. Maglagay ng pito, flashlight, lighter o posporo. Huwag kalimutan ang mga charger o power bank. At higit sa lahat, isama ang mga importanteng gamit gaya ng inyong mga legal na dokumento, IDs, ATM o passbook, insurance at iba pa. This is a public service announcement. Public service announcement From PBS, Presidential Broadcast Service and Radyo Pilipinas. Dili importante kung kinsa ka o si kinsa sila. Ang sexual harassment kay sexual harassment. Kung ikaw nakasinati niini, ayaw kahadlok o gisumbong, dili okay ang sexual harassment. Usa ka pahinumdum gikan sa DYMR Radyo Pilipinas, Cebu. Kini ang Government Online. Kauban si CARMEL MATUS. Radyo Pilipinas, Cebu. Balik na din sa panapos nga bahin sa itong programa ang Government Online ni 12 ASEAN-US Summit mga hingala no ang kalabot usab no sa pag
kung pamulong ni Secretary of State Anthony Blinken sa United Summit. So ato lang sigurong i-play din his ako ang computer, Sir Ariel, ang maong paghatod og mensahe ni Secretary of State Anthony Blinken mahigala sa VM ang ilahang live kaganiha mga higala na. So kadyo trapod to nga pagsulod nila sa maong pagpamulong. Sa itong paminawon mga higala, si Secretary of State Anthony Blinken kalabot sa iyahang pagtambong sa 12th ASEAN and US Summit mahigala dito sa Lao PDR diin gitambungan kini ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. I also want to thank Dr. Cao for his stewardship of ASEAN, and also Cambodia and Prime Minister Hun Manet for serving as our U.S. country coordinator, something we deeply appreciate. Prime Minister Ibrahim, I also want to say to you that we very much look forward to Malaysia taking over as chair next year. I'm very honored to be here on behalf of President Biden. I also bring warm greetings from Vice President Harris, who represented the United States at last year's leaders event. Over the past 4 years, the U.S. and ASEAN have made our partnership stronger and more wide-ranging than it has ever been before. President Biden was honored to host ASEAN leaders for a special summit in Washington for the very first time, and to elevate the U.S.-ASEAN relations to a comprehensive strategic partnership. Every day, our cooperation is helping to better the lives of our combined 1 billion people, creating economic opportunity, fostering technological innovation, advancing a shared vision of an open, prosperous, and secure Indo-Pacific with ASEAN at its center. We're strengthening the economic ties that have long brought our countries together. The United States remains the #1 source of foreign direct investment in ASEAN countries. This is a meaningful measure of trust and confidence in the future. It's also a powerful generator of jobs and opportunity. Together, we're improving monitoring of infectious disease outbreaks. We're upgrading the region's power grids. We're fighting cybercrime and online scams. We're promoting safe, secure, and trustworthy artificial intelligence. All this cooperation is rooted in the enduring bonds between our people, who, for decades now, have learned from one another, done business together. They've been enriched by each other's cultures. We were proud to celebrate the 10th anniversary of the Young Southeast Asian Leaders Initiative, an initiative that counts more than 160,000 online members and continues to grow. Advancing our shared vision also means coming together to address shared challenges to that vision, from the deepening crisis in Myanmar, to the DPRK's destabilizing behavior, to Russia's war of aggression in Ukraine, which continues to violate principles at the heart of the United Nations Charter and at the heart of ASEAN's Treaty of Amity and Cooperation. We remain concerned about China's increasingly dangerous and unlawful actions in the South and East China Seas, which have injured people and harmed vessels from ASEAN nations, and contradict commitments to peaceful resolution of disputes. The United States will continue to support freedom of navigation and freedom of overflight in the Indo-Pacific. We also believe it's important to maintain our shared commitment to protect stability across the Taiwan Strait. But whether it's responding to urgent global challenges or advancing the shared hopes of our people, the relationship between the United States and ASEAN will continue to be essential. We look forward to this partnership growing even stronger in the years to come, and I thank you again for your hospitality and for today. Mo kadto mga higala ang paghatod no og mensahe ni Secretary of State Anthony Blinken sa United States of America USA alang sa 12th ASEAN-US Summit. Mahigala din ang ipahigayon ini dito sa National Convention Center sa Lao PDR mga higala. So dunay Unidos kalabot sa iyang pagtambong usab sa maong summit mga higala. Atong gihatod pod ni live no kaganihan ni naging but moto siya mahigala minutes ago lang yun to nga live nga pag-air mahigala sa kang US Secretary of State Anthony Blinken mangura no mga higala. So atong oras na 9:52 mga higala ato lang ipasukit ning pipila ka mga
kuan mahigala no pahibaw usab no gikan una na niini ang gikan usab sa municipality to gaganiha of Santa Fe, mga higala no kalabot sa announcement nila usab no sa kinagurahan usab no ang katong EIA mga higala. So ang sa November ni siya nga flights no ang schedule November 2, November 4, November mga higala. Ang oras ni 10:30 din siya mo biya mga higala, and pabalik 12:40 usab mga higala. So mo na siya ang pahibaw usab kung mga buot mo check no and mo avail ni mong services mga higala sa Osaka Santa Fe. One of the nibiling oras mga higala sa atong pagpanag-uban sa programa Government Online. Musunod na atong news update. Kinlamang si CARMEL MATUS PEDROZA, mayong buntag. Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man, sa buong kapuluan, bagong mamamayan, tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service sa Metro Cebu. Sa Kabuntagon. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas News Update. Lokal. Cebu City Mayor Garcia subling gihugtan o Angelita Hapal. Radyo Pilipinas Report. Subling gihimugatan ni Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia ang hugot nga pagbantay sa posibilidad nga dunay nag-operate sa kining pogo diri sa Dakbayan sa Sugbo. Matod ni Mayor Garcia nga kanunay kini nga mangutana ngadto na sa Business Permit and Licensing Office with regards na sa kining nahisgutang and Licensing Office pinanguluhan ni Terence Saavedra aron sa pagpahigayon og monitoring kauban usab ang Cebu susama sa operasyon sa Pogo. Ya usab nga gibutyag nga dili kini gusto nga mahitabo adlaw Miyerkules. Kini si Angelita Hapal alang sa Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report. Samtang sa laing balita, detalye ni mong balita hatod kanato ni Jess sa Agua Ilanan. Radyo Pilipinas Report. Gituki karong adlaw ato sa katapusang adlaw sa ika-13 gathering of Fugpalo dinhi sa Sugbo ang kinabuhi ug gawi ni Venerable Teofilo Kamumot usa ka Sugboan. Anaa karon sa kasamtangan gipahigayon ang closing day ug closing ceremony ug closing mass alang na sa GTSV sa Daughters of St. Teresa Compound ug sa Domus Teofilo is postulator alang sa kausa sa beatification alang ni Venerable Teofilo Kamumot ang ni tuki o nahimong resource person ato sa maong diskusyon. Gani gipresentar ilabi na ngadto sa mga nagkahalangdon og pagkasulundon nga pari diin nagpakita kini siya sa gitawag og humility ug ingon man ang iya usab talagsaon nga gasa tagsa-tagsa ka mga seminaryo ang mga seminarista gikan sa Sugbo, Capiz, Haro ug Palo. Kini si Jess Agua Ilanan para sa Radyo National DSWD giplastar na ang mga kondisyon alang sa first 1,000 day grant sa 4Ps. Ang detalye ni mong balita kanato ni Sheila Gravines. Radyo Pilipinas. Ang first 1,000 days or FYKD cash grant sa mga benepisyaryo sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps. Matod ng MATUS o nagpatutoy nga mga inahan nga dunay 0 to 2 years old nga anak aron mahatagan og ihatagan sa insan nga magparehistro og i-update sa household beneficiary ang ilang profiles ilang city o municipality. Kinahanglan nga makumpleto usab sa MATUS nga inahan ang 8 ka prenatal consultations o ang tibuok nga duration sa iyang services gikan sa skilled health professionals alang sa level of basic comprehensive emergency obstetric care visits sa usa ka health facility diin siya nanganak o subay sa mando sa DOH protocol. Kini si Sheila Update karong mga oras sa padayon gyapon yung pagpaminaw dinhi sa Radyo Pilipinas Cebu alang sa dugang pang mga balita ug ingon man sa mga mosunod nga programa. Pilipinas.
Ito ang Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas News Update. Ang